Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ronald Abaro, ang pastor ng Christ Covenant Fundamental Church. Welcome po sa ating pong prayer meeting ngayong gabi na ito ng Miyerkules. At sa ating pong paninimula, inayayahan ko po ang lahat na tayo po yumuko at pulkit at tayo po ay manalangin. Manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat ngayong gabi na ibinigay niyo po sa amin para kami, Panginoon, ay sama-samang dumulog sa inyo sa pamamagitan ng pag-aaral ng inyong salita at sa pamamagitan, Panginoong Diyos, ng pananalangin. O Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat, patawarin niyo kami sa aming mga sala. Linisin niyo po kami ngayon at gawin niyo kaming karapat-dapat dumulog sa inyo sa aming pong pakikipagpanayam, pakipag-usap sa inyo. Una, sa pakipag-usap niyo po sa amin sa pamamagitan ng salita niyo po, at kami naman po pakipag-usap namin sa inyo sa pamamagitan ng aming pong mga hinaing, pasasalamat, pupuri at mga panalangin. Patnubayan niyo kami, O Diyos, itong dalangin namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ang tema po na atin pong tatalakayin ngayong gabi ay pinamagatan po natin na when everything is out of our control. Kapag ka ang lahat ay hindi na po natin makontrol. At nais ko po kayong anyayahan na buksan po natin ang ating Biblia sa isang talata lamang sa Filipos Kapitulo 4, talata 6. Philippians chapter 4, verse 6. At nais ko hong basahin ito sa inyo. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. Sa speech po na dinala ng ating pong Pangulo, Presidente Rodrigo Duterte, noon pong Lunes ng gabi, sinabi po niya na ang Metro Manila raw kasama ang mga probinsya ng Laguna, Cavite, Rizal at Bulacan ay mapapa sa ilalim ng General Community Quarantine. Ito po ay simula sa August 19 to August 31. Pagkatapos po niya na ma-impose ang strict coronavirus lockdown noon, ay nag-revert siya sa isang less restricted general community quarantine. Halos 5 buwan o maaaring almost 5 months nga ay nagsuffer ang ating pong bansa under the deadly pandemic. At ang buong mundo, alam natin at nababalitaan natin, we are really suffering from a deadly pandemic. At ang last thing na dapat gawin ng bawat mga mananampalataya ay magpanik. Pero ang pinakaunang dapat ginagawa ng bawat mga mananampalataya ay tayo po ay nananalangin o mananalangin. Hindi lamang po ito ang oras o mga panahon ng buong mundo ay humarap sa isang pandemya. Yung karamdaman o sakit na naranasan ng buong mundo at naranasan ng sangkatauhan, yung mga tragedies and catastrophic things na nangyari even in the beginning of time. Noong 1819 po, ang Spanish flu ay pumatay ng halos 50 million na katao. That was 100 years ago. Not long, kapag ka inisip po natin ang patungkol sa record ng human history, sasabi po natin na nakakatakot ang mga pangyayaring ito. Even yung outbreak ng parehong flu o flu virus, even noong 2009, ay pumatay ng estimated 200,000 na mga tao. Sino po sa atin ang nakakaalala ng Y2K? Noong year 2000, na sinasabi na ang lahat ng mga computers ay magka-crash at it will take over the world. Ilan po sa atin ang nakakaalala ng H1N1 virus, yung swine flu, yung Asian flu, yung birds flu, at ang Ebola virus at kung ano-ano pa. Well, naalala ho natin ang mga kasaysayang iyan sa ating kapanahunan. May mga bagay ho na hindi po natin makokontrol at may mga bagay na kinatatakutan tayo sa ating buhay. At dahil ho dito,
kinakailangan po natin ng isang matinding kapit sa ating Panginoon when everything is out of our control. Kinakailangan po na tayo po ay manalangin, manampalataya sa ating Panginoon. Una, talakayin po natin ang mga bagay na wala sa ating control, things out of our control. Hindi po natin makontrol, unang-una sa lahat, ang ating mga crisis sa buhay, o mga krisis sa buhay. From time to time, matusumpungan natin ang ating pong sarili that we are in the middle of our crisis. At least we think it's a crisis. Ano? Pero anumang mangyari, wala ho tayong control. Pero dapat po nating tandaan, sinabi ng Panginoong Jesucristo, John 16:33, I have told you this thing, so that in me you may have peace. In this world, you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Malinaw, sinabi ng Panginoong Jesucristo na sa mundong ito ay makakaranas tayo ng troubles. Pero ang sabi niya, ang pangako niya, lakasan niyo yung loob ninyo. I have overcome the world. Napanagumpayan niya ang mundo. Pero sabi na, pinapangako niya sa atin na hindi niya tayo papabayaan. We cannot control our crisis. Ikalawa, yung ating bansa, we cannot control our country. Totoo ho na ang tangi lamang makakontrol nito ay ang ating pong Pangulo. Siya ho ang may hawak ng ating bansa. Siya ang nauulo sa ating bansa. Bagaman hindi ho natin hawak o ang isipan ng ating Pangulo, hindi rin natin siya control, kinakailangan po nating ipanalangin ang ating pong presidente. Hindi po tayo dapat manisi o hindi natin siya dapat sisihin sapagkat hindi naman dahil sa kanya kung kaya nagka-coronavirus. Hindi rin dapat nating isisi ang pangyayaring ito sa ating pong Senado, sa Kongreso, sa ating gobernador, sa ating mayor, o sa ating barangay captain. Hindi po natin dapat isisi sa ibang mga tao ang bagay na ito. Ito po ay nararanasan natin sapagkat ito ay pinahintulot ng ating Panginoon na mangyari. Kaya nga po, kinakailangan ipanalangin natin ang ating bansa. Kinakailangan ipanalangin natin ang ating mga governing authorities. We have to pray for the whole world. Ikatlo, hindi ho natin makokontrol ang ating mga mamamayan. Marami ho ang nananaway patungkol sa sinasabing kayo ay mag-face mask. Kayo ay may face shield. Kayo ay mag-ingat. Magkaroon kayo ng self-distancing o social distancing. Pero kalimitan sa mga tao ay napakatitigas ng ulo. Hindi natin kaya kontrolin ang mga tao. Anong dapat natin gagawin? Kinakailangan tayo po ay disiplinahin natin ang ating sarili. At kinakailangan nating ipanalangin ang bawat mga taong ito na nawa ay mamulat ang kanilang kaisipan upang sa ganon sila po ay makaiwas sa tinatawag po nating virus na ito. Maraming nagkakasakit dahil sa titigas ng ulo ng mga tao. Pero kinakailangan, since tayo ang may katawan, kinakailangan tayo po ay magpakaingat sa mga sa pandemyang ito. Hindi rin ho natin makokontrol ang mga kritiko natin. Marahil, may mga tao nagsasabi ho sa atin ng hindi maganda. We have been criticized sa ating mga marahil ay mga nai-post sa social media o maaaring yung desisyon na ating ginawa, kinikriticize tayo o maaaring kung ano yung ginagawa natin sa ngayon, kinikriticize tayo. We cannot control our critics. Hindi rin ho natin makukontrol ang ating circumstances sapagkat ang panahon ay hindi ho natin hawak. Ang sabi nga, ang buhay ay hindi natin piho. Hindi natin hawak ang lahat. Hindi na ho natin hawak ang mga pangyayari natin sa buhay. Ang sabi nga ho ni Vance Havner sa kanyang tula, ang sabi niya, whether the weather be cold or whether the weather be hot, whether the weather is good or whether the weather is not, whether we like it or not, hindi ho natin kayang hawakan ang pangyayaring nagaganap sa ating buhay. Wala ho sa atin ang kontrol nito. Ito ay nasa pangangalaga
ng ating Panginoon. Kung kaya kinakailangan ang bawat isa sa atin ay lumapit sa ating Panginoon at tayo pong lahat ay manalangin. Ikalawa, things we can control. Mga bagay na dapat nating kontrolin o nakokontrol po natin. Totoo ho na sabi natin kanina, we cannot control those things. But we can control, number one, our thoughts. Ang ating kaisipan, kinakailangan nating kontrolin. Sabi ng Proverbs 23 verse 7, for as he thinks in his heart, so is he. Kung anong iniisip ng tao, yun siya. Kaya kinakailangan nating ayusin o isipin natin kung ano ang tama at makabubuti. Sabi ng 2 Corinthians chapter 10 verse 4, for the weapons of our warfare are not carnal but mighty in God, for pulling down the strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity in obedience to Christ. Kinakailangan we have to bring into captivity our thoughts in obedience to Christ. Kinakailangan pong nating sumunod sa ating Panginoon. Ang iisipin natin ay kung paano tayo susunod o magtitiwala, manananga sa ating Panginoon at aayusin ang sarili po nating buhay. Marahil may isip po natin that we can be smarter than others. Isipin natin, sandali, pagka ganun ang nangyari, sasabihin sa atin, tayo po ay nagmamayabang. Maliwanag naman ang sinabi ng banal na kasulatan sa Galatians chapter 6 verse 3. Ang sabi po, for if anyone thinks himself to be something when he is nothing, he deceives himself. Dinadaya daw natin ang ating sarili kapag iniisip natin na tayo ay something. Huwag tayong magmataas sapagkat tayo ibababa. Control your thought and then the Lord will bless you. Ikalawa, ang bagay na dapat natin o kaya nating kontrolin ay ang ating temper. Ang sabi po ng 2 Timothy chapter 3 verse 1 hanggang sa verse 5, ganito po ang sabi, but know this, that in the last days perilous times will come. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, matigas ang ulo, haughty, mayabang, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power, and from such people turn away. Lumayo daw tayo sa mga gayong mga tao. Makita ho natin na ganito na ho ang nangyayari sa kasalukuyang panahon, na marami na ho ang sumasama na mga tao. Maaring kabilang din tayo diyan, pero sa biyaya ng Panginoon, inuutusan tayo o binibigyan ho tayo ng paggabay ng ating Panginoon na tayo ay lumapit sa Kanya at ayusin o maayos ang ating buhay. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, kapag hindi po natin na-control ang ating sarili, even our temper, mapapahamak po tayo at magkakaroon tayo ng isang malaking problema sa ating buhay. Ang sabi nga po ng Galatians chapter 5 verse 22 hanggang 24, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who have Christ have crucified the flesh with the passions and desire. Magiging maayos ang ating temper po natin sa mga tao makakahalabino natin kung makikita po sa atin ang bunga ng banal na Espiritu. Ikatlo, dapat po natin kontrolin ang ating dila. Oftentimes, yung combination kasi ng ating pong kaisipan at ating pong temper, nagre-resulta po ng pagsasalita natin ng hindi maganda. Dahil tayo nag-iisip at hindi mapigilan ang timplada natin, lumalabas sa bibig mo natin ang hindi magagandang salita. Ang sabi nga, it is better to be silent and be thought a fool than to speak and remove all doubts. Kahit na sabi po dito na
mas mabuti pang tumahimik na lang tayo kaysa kahit na masabihan tayo na para ba tayong bingbing o sira ang ulo. Basta mahalaga, mawala sa atin ang mga pagdududa ng ibang mga tao, we have to be silent. Ang sabi nga ng isa pang kasabihan, less talk, less mistake. More talk, more mistake. O nga po, nasabi ho natin, kinakailangan nating kontrolin ang ating dila. Pero hindi natin dapat kakalimutan na sinabi din po sa atin ng banal na kasulatan sa James chapter 3 verse 8, no man can tame the tongue. Walang taong makakapigil o makakapagpaamo sa dila. James chapter 3 verse 8. Pero dapat rin natin i-consider ang sinabi po ng Proverbs chapter 17 verse 28 para maintindihan po natin ang ating puntos ngayong gabi. Ang sabi po, even a fool is counted wise when he holds his peace. When he shuts his lip, he is considered perceptive. Nais natin ulitin. Even a fool is counted wise when he holds his peace. When he shuts his lips, he is considered perceptive. May consider ka na mas nakakaunawa, mas malawak ang iyong pangunawa kapag ka pinipigilan mo ang iyong labi, pinipigilan mo ang iyong dila na magsalita. Sumunod, makukontrol po natin ang ating mga turmoil sa ating ang mga mabibigat na pangyayaring nagaganap sa ating buhay, yung ating mga kaisipan, yung ating talagang halos babaksakan na tayo ng daigdig. Ang sabi po ni Job sa Job chapter 20 verse 2, ang sabi niya, therefore my anxious thoughts make me answer because turmoil within me. Yung mga turmoils po natin within us, we can control that. Ang sabi po ho ng Job chapter 3 verse 27, my heart is in turmoil and it cannot rest. Days of affliction confront me. Psalm 38 verse 8, I am feeble and severely broken. I groan because the turmoil of my heart. Yung mga turmoils po natin sa buhay ay masasabi po natin na we can control it, we can bring it to God. Tandaan po natin, tayo po ang nag-iisip. Katawan po natin ito. Kapag ikay nabibigatan, kaya mo pa rin kontrolin ang iyong sarili. Kinakailangan mo mag-isip ng mga positive attitude sa iyong buhay. Hindi ka dapat mag-isip ng mga negative thoughts sa iyong buhay sapagkat mas lalo kang babagsak. Ang sabi po, ikalima o letter A, yung ating terror. We can control our terror. Sabi ng Psalm 27 verse 3, though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. Kahit na dumating pa man ang maraming sundalo at tayo didigmain, ang sabi ni Haring David, hindi ako matatakot. Kahit na dumating man yan, kasama natin ang Panginoon, wala tayong katatakutan anuman. Psalm 56 verse 4, ang sabi niya, in God I will praise His word. In God, I will put my trust. Sabi niya, in God, I have to put my trust. I will not fear. What can fear do to me? What can flesh do to me? Psalm 118 verse 6, the Lord is on my side. I will not fear. What can man do to me? Kung kasama po natin ang Panginoon, wala tayong katatakutang anuman. Hawak din natin ang ating oras. Ephesians chapter 5 verse 16, ang sabi ho, redeeming the time because the days are evil. Romans 13 verse 11, and do this knowing the time, not now in high time to awake out of sleep. For now our salvation is nearer than when first believed. Kapag hawak natin ang ating oras at hinahawakan natin, kinukontrol natin ang ating oras, magagawa natin ang mga bagay na dapat natin gawin, na karapat-dapat para sa atin. We can also control our treasure. Ang sabi po ng Matthew chapter 6 verse 21, for where your treasure is, there will your heart be also. There are things that we can control as believers. There are things that we cannot control.
There are things that only Jesus can control. Ito na ho ang ikatlo. Things that only Jesus can control. Proverbs 21 verse 1. The king's heart is in the hand of the Lord. Like the rivers of water, He turns it whether He wishes. Kontrolado ng Panginoon ang bawat mga bagay. Hindi natin kaya kontrolin ang panahon, pero kaya kontrolin ng Panginoong Diyos ang panahon. He controls the weather, He controls the season, He controls the sun, the moon, and the stars. John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 2. He was in the beginning with God. Verse 3. All things were made through Him, and without Him nothing was made that was made. Verse 4. In Him was life, and the life was the light of man. Meron nung tatlong bagay na dapat po tayong pag-isipan sa gabing ito. Unang-una sa lahat, alalahanin po natin na ang troubles na ating kinakaharap sa ngayon ay bahagi ng curse sa mundong makasalanan. Ito ho ay bahagi ng sumpa sa isang mundong makasalanan. Pero ang Panginoong Jesucristo, sinabi niya that He overcome the world. Ito po ang pinakamalaking problema ng sangkatauhan, kasalanan. Ang kasalanan ay ginamot o ikinure sa pamamagitan ng kamatayan, sa pamamagitan ng pagkalibing at pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. He is the resurrection and the life. Jesus Christ is the resurrection and the life. Dahil sa krus ng Panginoong Jesucristo, maaari tayong magkaroon ng puso na mapagpasalamat sa lahat ng mga bagay, kahit na anong ating kaharapin, kahit na humarap pa man tayo sa mga troubles natin sa buhay. Masasabi ho natin, God can help us and to be in His hand. It is the best thing to be in the Lord's hand. Ano ho? Kahit na makakaharap po tayo sa iba't ibang klase ng mga troubles sa buhay, we are rest assured that God will help us. Ikalawa, regard the truth and not the media hype. Pansinin ho natin, lagi ho nating tandaan na dapat manangan tayo sa katotohanan at hindi ho sa mga sinasabi ng media. Hindi ko sinasabi na puro kasinungalingan ang sinasabi ng media. Pero kinakailangan po natin na manangan tayo sa katotohanan. Ang sinasabi ng salita ng Panginoon, ang mundo ay matatapos dahil sa pandemya. Marami ang mahihirapan dahil sa pandemya. Pero natitiyak ko po that the world is not ending because of this virus. Hindi pa ho katapusan ng mundo. Sabi nila, katapusan na ng mundo dahil sa virus na ito. Totoo that we are in a serious condition, especially yung atin pong mga elder people, yung mga kabataan, lagi na lang silang may restriction para sa paglabas nila. Pero hopefully, we can get it under control. Kung tatanggapin po lang natin na kinakailangan ho nating lumapit sa ating Panginoon. Sino po ang nanalangin sa inyo sa loob ng 2 linggo na napailalim ang Laguna at iba pang mga probinsya, kabilang din ang Metro Manila sa MECQ? Kung kayo ay kasama ko na nanalangin, dininig tayo ng Panginoon at ibinalik tayo muli sa GCQ. Ibig sabihin, sumasagot ang Panginoon sa ating pananalangin. Manangan tayo sa sinasabi ng salita ng Panginoon. Tumawag tayo sa Diyos at hindi niya tayo pababayaan. Sumunod, magsisiho tayo sa lahat ng ating mga pinangangambahan. Kapag ka natakot po tayo, kapag ka nagpanik po tayo, wala po tayong magagawa. Ang kinakailangan po natin ay tanggalin ang lahat ng mga anxieties natin sa buhay, ang lahat ng mga worries, ang lahat ng mga fear, yung pagka-alarm natin sa buhay. Kinakailangan ho nating ibigay ang lahat ng mga yan sa ating Panginoon. Kayo ho ba'y natatakot pa? Natatakot ba kayo sa sitwasyon natin ngayon? Ano ho ang inyong kinakapangambahan? Meron hong awit na nagsasabi na ganito, every promise in the book is mine. Yung sinasabing book, yung salita ng Diyos. Ano ho? Sabi niya,
Every promise in the book, the Bible, is mine. Every chapter of the Bible, every verse na nakasulat sa Bible, every line, all the blessings of His love divine, every promise in the book is mine. Lahat ho ng mga pangako na sinabi ng banal na kasulatan, pwede natin i-claim. Tandaan ho natin na sabi ng Panginoong Diyos ang bagay na ito. Hebrews chapter 13:5. Sabi nga po, let your conduct be without covetousness. Ang buhay daw natin ay huwag mo tayong maging sakim sa ibabaw ng mundo ito. Be content with such things you have. For He Himself said, I will never leave you nor forsake you. Siya mismo po ang nagsabi, hindi ko kayo pababayaan, hindi ko kayo iiwanan, hindi ko kayo kailanman pababayaan. When everything is out of our control, let us remember that God is good. He is good enough, and He will never leave us or forsake us. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa inyo ngayong gabi na amin pong pinagbulay-bulayan ng inyong banal na salita. Patubayan niyo kami, Panginoon, na nawa sa mga bagay na hindi namin makukontrol, ilagak namin sa inyo yan. Sa mga bagay na makukontrol namin, Panginoon, paghusayin po namin na nawa ay gawin po namin ang pinakamainam. Sa mga bagay na kayo lamang ang makakontrol, Panginoon, dalangin namin, mas lalo kami magtiwala sapagkat sinabi ng inyong salita, hindi nyo kami kailanman papabayaan, hindi nyo kami kailanman iiwanan. Paunahan niyo po ang aming mga buhay, pinagkakatiwala namin sa inyo ang aming mga sarili. Itong dalangin namin sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas si Kristo Jesus. Amen. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. God bless. Hello.